paano makasurvive sa college nang hindi nabagsak? Mabigit yung line pero kayang-kaya mo yun. Alam ko naman na alam nyo na engineering student ako. Ay, hindi na pala student kasi graduate na ako. Hindi naman po kasi ako matalino. Aminado naman po ako dun. Pero yung sure po ako, masipag po akong mag-aral. Masipag mag-review, masipag magbasa. Basta masipag ako. Alam ko naman kasing bobo na ako. Diyos ko, bobo na nga ako. Magiging tamad pa ako. Edi wala na akong pinuntahan. Ako yung tipo ng estudyante na sobrang distracted sa lahat ng bagay. Yung nagle-lesson yung teacher ko, pero kung ano yung pinagagawa ko, nakikipag-chismisan. Alam nyo naman, buhay natin, chismis is life. Nung online classes nga eh, nag-a-attendance lang ako. Alam kong mali yun, mali yun. Huwag nyong gagayahin yun. Pero nabawi naman po ako sa exam. Napansin ko nung college, parang hindi na uso yung mga recitation. Ako ah, sa experience ko, parang hindi na sila bumabase masyado sa recitation. More on exam. Kaya kung sip-sip ka, naku, walang mangyayari sa'yo. Kahit sumip-sip ka sa college, walang mangyayari talaga. More on written exam talaga sa college. Eh, grabe rin naman talaga magpa-exam sa college, Diyos ko. Lalo na sa engineering. 5 items lang yun, be. Exam 5 items. Pero per question, Diyos ko, mag-iisip ka talaga buong araw. Tapos layo-layo pa yung pag nag-exam, Diyos ko, one seat apart talaga. Kaya kung madaya ka ng high school, Diyos ko, hindi uubre sa college. Isipin mo, engineering kami. One problem pa lang, Diyos ko. Given pa lang ata, mag-iisip ka na ng todo. Hindi ko alam, pero dun sa school ko, ganun talaga, malala yung exam. Kaya talaga, mapoporce ka talagang mag-review. Yun naman talaga yung key doon para makapasa. Kailangan aralin lahat ng lesson. Kung ikaw yung estudyante na a day before ka lang mag-review, ay, hindi yan uubra sa engineering. Ang preparation per exam or per quiz, a week before of the exam, master mo na ang lahat. Dapat kabisado mo yung formula. Yun, dun ka mababalo talaga kakabisado ng formula kasi minsan maghahalo-halo ng mga formula sa utak mo. One time na experience ko yun sa isang exam. So, sobrang dami ng formula na pag-rumble-rumble ko ng mga variables. Nung chinek na ng prof ko, ano to, gawa-gawa ka ng formula. Kaya talaga natutunan ko talaga mag-derive ng formula. Kasi bobo ako magkabisado. Pero kung na-master mo na yung pag-derive-derive ng mga formula, Diyos ko, mairaraos mo naman talaga yung exam. Kasi mga formula na yan, magkakaruktong naman yan. Yung kahinaan ko kasi, be, bobo ako magkabisado. Bobo pa sa spelling. Kaya nabawi na lang talaga ako sa mga problem solving. Bukod sa mukha akong pera, hilig ko talaga mag-compute. Physics, chemistry, lahat. Gusto ko talaga yung mga ganyan. Yung mga nag-iisip talaga ako. Pero yung magkakabisado ako, So kung hindi ka magaling sa part na yon, arali mo talaga na mabuti. Todong aral talaga. As in, magsipag ka. Kung saan ka naman magaling, padaanan mo na lang. Pero hindi ko naman sinasabi na dapat hindi kayo bumagsak. Dapat yung i-goal nyo, dapat may matutunan kayo after nyo aralin yung subject. Okay lang gumagsak, basta may natutunan.